mga kababayan ko. Nagbabalik si BC Vlog Official dito sa Manila Bay. Dito tayo sa malapit na sa Phase 3, Phase 1 mga kababayan. Nagbabalik po tayo uli para tuloy-tuloy ang update natin dito sa Manila Bay. Ayan po yung garden stone po bagong ginagawa ngayon. So yan mga kababayan, mapapansin natin dito sa area sa Phase 1. Ayan po mga kababayan, no? Sa Phase 2 po mga kababayan, ito po yung update niya kababayan. Inuusog po yung pinaka ano yan, yung pinakalulumite niya. Yan mula ba yan sa dulo kayo mga kababayan. Tatay Digong. Ito po yung plastic niya rin sa katabi
may katotohanan po lamang tayo para ano, makikita nyo kung ano mga ngayam, ano po ang mga gaganap dito sa Manila Bay. Lahat po dahil ito ay totoo po, ang katotohanan lang. Yan po yun siya mga kababayan, no? Cover po yan sa pag-halimbawa ay nabaha, hindi siya pag malakas ang alon, hindi siya masyadong naangat dito sa ano dito. Mga kababayan, ito po yung pinaka-CR niya, nakalinaw. Napakaraming isda po siya. Maliit, ito po yung CR niya, Manila, ano sa page 2 po ito. Ito po yung